So dumating na po yung in-order kong Plextone na G20. So gaming headset po siya, gaming earphones. So titignan natin kung ano yung nasa loob. So buksan na natin. So meron siyang tape dito na hindi siya regular tape. Medyo makapal siya na parang stretchable. Kung makikita niyo sa camera, yan. So itabi na natin tong tape. Basura na to. What's inside the box is... So siya nga pala red yung in-order ko, pero ito kasing green na to. For gaming siya, kaya parang may green yung color nung ano nila. Pero ang available colors nito is black, green, and red. So red lang yung in-order ko. So ito na mismo yung earphones. Check natin. So yan. Tabi muna po natin. Tingnan natin ibang laman. Ito yung mga nilalagay. Hindi ko alam tawag dito. Basta yon. So meron din siyang ganyan. Tingnan natin mamaya. Tapos ito yung connector. Iba-ibang connector. Itong papel dito. Qualified certificate, voucher, warranty card. Limited 1-year warranty. So may warranty siya, pero hindi ko alam kung talagang mag-a-apply siya sa online ko siya binili. So this is, so hindi na kailangan basahin to. Hindi ko na binabasa yan pag ganyan. So itabi na natin itong mga to. Ang kailangan lang natin is yung mismong earphones. So, yan. So flat cable po siya. Medyo mahaba So siya nga pala, kaya mahaba siya. 2.2 meters siya. Hindi siya yung kasing haba ng mga regular na nakukuha sa phones. So flat cable. Yan, flat. Maganda naman yung build quality niya compare if iaano mo siya sa price point niya. So ito nga pala is magnetic, the left and the right. Yan, kung makita nyo kung gaano kalakas yung magnet niya. Ay, nahulog. So pwede mo siyang sabit sa leeg mo para hindi lang nakaano. So ang pinaka mic niya na is etong nasa parang kung saan siya maghihiwalay. So meron po siyang mic. Ito yung I think kwanto on off or play pause button. This is the slider ng volume. So hindi siya pinipindot, ini-slide lang siya. So yan, mahaba siya. So check naman natin yung nasa loob. Ay. Ang cute naman na itong ano. So ayan. Different sizes ng ano. So yung nilalagay sa ano. This one. Rubber tips. Ano tawag dito? Hindi ko alam. Yung different sizes. So merong nang nakakabit doon. Meron pang isa. Tapos ito yung para hindi para kumapit sa tenga mo. Para hindi mahulog. So ito rin. Pwede mo i-clip sa damit mo. Tapos, etong bilog na to, I think, siya. Kinakabit siya para pang, ano, yung ganito, wait lang. Yung parang ganyan, basta kinakabit yung ganyan. Ito naman yung foam tips. Ang cute, ang ganda ng pagka, ano nyo. Hindi mo mahalatang mura lang siya. Ito yung first impression ko, hindi mo mahalatang mura lang siya actually. Tapos eto mas maliit na tips ng ano, sa ear. So ayun. Balibag na nga natin ito. Walang silbi. Joke. Tapos eto.
connector lang to, parang tugtungan for microphone saka sa headset mo. Kung gusto mo i-connect sa PC, okay lang siya kasi gaming earphones lang to. So ayun, wala na. Ano mong gagawin ko dito? Siyempre gagamitin ko na. So next video, itatry natin to. Ipapakita ko sa inyo kung anong masasabi ko dito sa headset na to. Pero I think maganda naman siya kasi maganda yung ibang reviews ng mga napanood ko. So yan lang siya. Magulo kasi hindi ko talaga alam mag-video. Ito na lang i-focus ko. So ito yung noise cancelling niya. Left, right. So yan, top view. So yun lang. Bye bye guys.